Ay, sa, pre. Ay, sa. Manang isa ta, tatay. Sige, manang isa ta. Ta. Tay! Putay! Tay! Asal ka, tay? Ah! Tabang, pre! Tabang, pre! Maafin ko, ah! Maafin ko ako! Laksa! Pwede! Tawagan niyo ako mga napataglawan ng kamasaan hari. Wala nga niyo, pre. Abi ko magpatay na itong zombie, pre. Intan to. Gani, pre. Si tatay ito ba? Lagi, si tatay. Saan ba ito? Uwi ba kayo itong, pre? Wala naman ito kalit, pre. Gani ito kung kadukan, pre. Asa may bukas ng pre. Pre, dito lang ka. Saka ito, saka. Sige ko, saka. Sige, tangan ako sila. Bota. Tara, isa rito, tara! Masumbong ako, pre! Dagan ito, dagan! Saan ko ba na eh? Bukan mangga. Tatapos, pre. Ha? Ano, pre? Sige. Tingnan mo, pre. Pre. Sabi ko, magpatay ito, pre. Shut up.